Hello guys! Guys, good morning again! It's another morning here in England. Ayan, nagpalabas ako ng Scottish salmon fillet this morning. Kagabi. Ay, ano ba yan? Ayan guys, nagpalabas ako ng Scottish salmon fillet. Luto-lutuin ko yan mamaya or bukas ng umaga kasi napaka-frozen pa niya guys. Parang bato. Ayan, narinig nyo? Napaka-frozen pa niya. Actually, ano yan, bigay yan ni Inday Vlog UK. O diba, palagi akong binibigyan ni Inday Vlog UK. Actually, nagpabili ako sa kanya ng isda. Tapos, kinuha namin doon. Sus, Diyos ko, ang daming pinadala na isda. At saka, included na yan. Yung iba na luto ko na. Tsaka, yan lang ata ang hindi ko naluto. At saka, guess what? Hindi ako pinabayad. Hindi kami pinabayad. Kami ni Ma'am Shijo. Nagpunta lang kami doon para manguha. Pwede na tayo mag-grocery sa ano nila, guys. Sa freezer niya at saka sa fridge niya kung wala kayong makain. Thank you very much in the Vlog UK. So, hindi ko pa alam kung ano gawin ko sa salmon na yan. Napakalaki. Hindi ko yan maubos. Siguro 2 kainan ko yan or 3. At hindi na ako At saka I'm planning guys to lose a bit of weight. Kasi baka makauwi tayo ng Pilipinas. O diba? Kung sa Pilipinas pa naman, kain lang tayo ng kain, we don't mind. So, kailangan natin mag-lose ng konti para pagdating sa Pilipinas, doon na naman tayo lulubo. O diba guys? O dito ako nagsalita at the back of the camp kasi wala pa akong hilamos. Yun lang yun. So, yan. Pinalabas ko na yan. So, lutuin ko either bukas or mamayang gabi. So, I'll see you soon. Scottish salmon fillet. Tingnan ko lang kung anong gawin ko sa'yo mamaya or tomorrow. Ayan na guys. Ito yung ano. Nagpalagpas ako kahapon ng ano, diba? Yung salmon. Ito na guys. Ano ko na. Nag-ano muna ako sa dalit. Ayaw pa naman ako. Ilagyan ko siya ng olive oil dyan. Kaya para hindi siya magdikit. Grabe ko sa magdikit yung ano niya. Dali guys ha. Mag-ano muna ako ng kamay kasi. As I've said, bigay yan ni Inday na salmon. O, diba? Grabe ang laki. Siguro, ano yan, pwede yan sa 2 or 3 katao. Ayan. Bigay yan ni Inday Vlog sa akin. Thank you so much, Inday Vlog UK. Kaso, napalabas ko na inaisip ko, wala pala ako lemon. Kaya, hindi ko alam kung anong gawin ko. Lagyan ko lang siya ng kunting vinegar na lang instead of lemon para pawala ng lansa. Ayan. Ayan, konti lang guys para Ayan. Konting-konti lang. Wala kasi ako lemon guys, hindi ko na and then tapa. Bubura natin ng pepper. Ayan. Dali. Gamitin ko brush guys para ayaw kong kamayin kasi naanohan ako sa lansa pa. Baka sabihin nyo ang arte ni Love. Ewan ko talaga guys, parang nalansahan talaga ako sa isda. Pero mahilig naman ako sa isda. Pero maganda na din ganito, o diba? Para spread lahat yung yung pepper. Tapos, ano pa bang, ko? I'm gonna put some, mayroon ba ako basil? Ano ba ito? Thyme. Itong thyme na lang guys. Lagyan natin ng thyme.
Para ano lang. Para pang dagdag lang ng ano. Ay, naku. Diyos ko. O, diba? Thyme. Ano ba yan? Ayan. Thyme. And then, I got granule garlic. Wala lang to, guys. Experiment ko lang to. Ayan. Garlic. Ayan. Daming garlic. Gusto ko garlic, guys, eh. Ayan. Meron pa naman akong ang dami kong ulam, guys, na niluto. Pero gusto ko kumain ng isda, eh. And, konting salt lang. Konting salt kasi meron na siyang garlic. Na ako baka maramihan ko. Konting salt. Ayan. And then ng pepper tapos na garlic. Wait, granule pepper. Ground ginger, black pepper. Nasaan na ba yung cheese ko? Ayan, ito. Lagyan natin ng kunting cheese. Alam nyo guys, kung napanood nyo yung yung vlog ko before, nagluto ako ng salmon ala contis. Masarap talaga yun guys, kaso hindi ko siya gawin ngayon kasi matrabaho. Ayan, kaya lagyan ko lang yan siya ng cheese. Konting cheese lang. Cheese powder nilagay ko, guys. Ayan. Matimpla na yan, guys. And then, I got this olive oil. Lagay lang ng mga olive oil dyan. Diba? Ayan na yung salmon ko, guys. Look at that. O, diba? Ayan. So, we'll see. Grabe ang laki, no? Thank you so much, Day, ha? Ayan, guys. Tapos, lagay na natin sa oven. Hindi natin i-overcook, guys. Kasi kung i-overcook natin, mawala yung niya. Para siguro mga 10 to 15 minutes. And then, nandyan pa yung sabaw ko, guys. Oh, as you can see, yan, marami akong ulam, guys. Pero mamaya, lagay ko yan ng sisidlan. Lagay ko na sa fridge or sa freezer. Kasi kakain lang ako ngayon. I'm down. I'll be doing my module. And then, mag-fill up pala ako ng mag-fill up pala ako ng senses. Kaya, I'll see you later, guys. Nako, guys, check muna natin yung salmon kung munti ko na nakalimutan. Ayan, look at that. Masyado maklaro. Luto na ata siya. Ayan. Ang dumi ng kitchen ko, guys. Supunin na natin. Ayan na yung salmon natin, guys. Look at the oil. Ayan. Nagano ng oil. Ayan. So, please get a lot. Gosh. Perfect. Tingnan natin. Tingnan natin, guys, ha, kung ano siya. Check natin kung luto ba talaga siya. Okay. Dali. Get a Filipina ka.
walang rice, makain ko to isang ganito. Ayan. Lutong-luto na guys, look. Look at that. See? Lutong-luto na siya guys. Man ko ha. Ang sarap guys, ang sarap. Gusto ko talaga salmon. Then, prepare na ako ng breakfast ko guys. It's already like 8 o'clock here in England. I don't know, I'm not sure. 8 o'clock na ata. Ito yung kainin ko. Ayan, I can stop now. Tingnan mo, hindi siya guys, hindi siya dumikit masyado. Nagdikit siya konti, pero hindi masyado. Look. Yung iba kasi lagyan ng asin sa niya, para hindi talaga magdikit yung skin. Ang sarap. Inday, thank you so much, Day. I enjoy it. Kanang Inday, thank you so much, Day. Ang sarap talaga, Day. Yung salmon. Ako lang magkain ito, guys. Maubos ko lang. Sarap ng salmon. Sorry guys, hindi ako nagpakita kasi kagigising ko lang. Tagal pa ako natulog kagabi. Ay, hindi naman matagal. Nakatulog ako, tapos nagising ako alas 8 ata. Alas 7 ba yun? Harap Ayan guys. Yan ang breakfast ko today. Breakfast, lunch, and dinner. Pero actually, isang beses lang ako kakain. Breakfast lang. Kaya, ayun na. See you guys, and thank you for watching. Ayan guys. Prepare muna ako ng breakfast. Ininit ko muna ang sabaw ko sa microwave. And then, may pa-coke tayo. Ang agang. May pa-coke tayo sa ganitong kaaga na Ganito tama ba yung ko? Wala, I'm sorry guys. Wala talaga ako sa sarili ng vlog. Ayan. Ayan, mag-coke tayo kasi biga sabaw. Ayan, kunin ko muna guys. Ang init. Hi. Look at our sabaw. O, diba? Yan ang breakfast ko, guys. Tingnan nyo. Breakfast ko at saka yung salmon. And then, magkuha ako na a little bit of rice. Just cook a little. Marami pa ng rice. Konti lang, guys, kasi may may isda naman. Yan ang kakainin ko. Konti lang yung rice natin, guys. Yan. So, yan ang breakfast ko. Ayan ang breakfast ko, guys. As you can see, yan na naman ang kinain ko. Yung ko, niluto ko nung kahapon. At saka yung niluto ko ngayon na salmon. Ayan, grilled. O, diba? At saka, nag-coke ako, guys. Nag-coke ako. Ayan, with ice. Hindi ako pwede ng guys, ng coke ng walang ice kasi masyadong matapang sa akin. Kaya, kailangan ko talaga ng ice sa coke ko. Kahit malamig dito, nag-a-ice ako.
Ayan, tingnan mo guys, umuusok pa. Nantay ko lang yung, yung rice ko nandoon, look. O, diba? So, I'll see you guys. Kain mo na ako. Thank you for watching.